Men, patuloy pa rin ang pananalasan ng bagyo. Mag-iingat kayong lahat. Yung mga bahay na malalapit sa ilog, palikasin nyo na sila. Sergeant, paano kung hindi sila sumunod? May katigasan ng ulong ibang mga taga-baryo. We need to force them to evacuate their house. Is that clear? Yes, sir! Yes, sir! Mate, mukhang huli na tayo. Tignan mo ang bilis ng pagtaas ng tubig. Ang dami nang namatay. Nalulod na ang karamihan sa kanila. Lalo na mga bahay na nalubog na sa baha. Mahabaging Diyos. Sobra naman ang ginawa ng bagyong ito. Napakaraming buhay ang kanyang kinuha. Ang dami ng patay, sir. Kawawa naman ang mga bata. Bakit naman kasi di sila kaagad lumikas? Wala na tayong magagawa dyan. Kumilos na tayo. Tingnan natin kung mayroon pang buhay na maaaring matulungan. Kilos na, madali! Yes, sir. Tayo na mga kasama. Mate, yung matandang babae, ayun. Lapitan mo at pasilungin na dito sa ginawang tent. Sige mate, ako nang bahala sa kanya. Bagyong Yolanda! Hindi ka pa ba nagsasawa? Hindi ka pa ba titigil? Marami ka nang kinuhang buhay. Marami ka nang sinirang lugar. Kinuha mo na ang mga mahal ko sa buhay. Ano pa bang gusto mo? Wala ka nang itinira sa akin. Kunin mo na lang din ako. Lola, sumilong na po kayo sa tent. Basang-basa na kayo. Walang kwentang sinasabi mong tent, sir. Sisirain lang din niya ni Yolanda. Tingnan mo, lalo pa siyang lumalakas, di ba? Napakasama niya. Wala na siyang itinira sa akin. Yolanda, kunin mo na rin ako. Lola, umilag kayo! May lumilipad na yero! May! Daba! Magandang araw, Sir Jupiter, at sa lahat ng mga tagapakinig ng channel na ito. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Abel. Isa po akong aktibong sundalo hanggang ngayon. Noong nakaraang araw ay nakikinig ako ng bago mong upload. Relate ako doon, kaya di ko maiwasang maisip ang nangyari sa akin noong ako ay 30 anyos pa lamang. Kaya isang umaga habang nagkakape ako ay sinimulan kong isulat ang aking karanasan. Sisimulan ko ito noong dumanas ang bansa natin ng napakalakas na bagyo. At ito ay ang Yolanda na nangyari noong 2013. Maraming baryo ang nasira at nawasak sa Leyte. Ito rin pala ang bagyong sumalanta sa baryong pinamumugaran ng mga aswang. Hayaan niyong ikwento ko sa inyo ang aking naging karanasan. Pero ang gusto kong itanong sa inyo, naniniwala ba kayo na mayroon talagang mga tao na kumakain ng patay na tao? Naniniwala ba kayong mula noon hanggang ngayon, mayroong mga aswang gaya ng balbal? Mate, may sugat ka. Tinamaan ka ng lumilipad na yero. Ayos lang ako, mate. Daplis lang to. Yung matanda, nasa na siya? Hindi ko siya nailigtas. Tinamaan siya bago ako makalapit. Diyos ko. Yung matanda. Nanlumo ako, Sir Jupiter, nang makita ko ang nakahandusay na katawan ng matanda. Naputol ang leeg niya ng tamaan ng yero kaya dumiretso yun sa kaibigan kong si Sergeant Ruel Vilaro. Mabuti na lang at naiharang niya ang hawak niyang Armalite, kung hindi ay tiyak na nasugatan din siya ng malubha. Kaagad kong kinuha ang yero at inilagay sa loob ng truck para siguradong hindi na ulit liliparin ng hangin. Medic! Medic! Gamutin niyo ang kamay ni Sergeant Ruel Vilaro! Madali! Ayos lang ako, mate. Kailangan ka pa ding magamot. Malakas ang pagdurugo ng kamay mo. Ibig sabihin, malalim ang sugat mo. Saka para maiwasan natin ang tetanus. Yero yan. Sige na, mate. Pagamot ka na doon. Sige. Ikaw na munang bahala dito. Halos madurog ang puso ko nang buhatin ko ang walang ulo na katawan ng matanda. Napaluha ako ng impit habang nakatingala sa langit. Habang nagsasalimbaya ng malalakas na kulog at kidlat ay naglakad ako para dalhin ang katawan ng matanda sa isang tent kung saan naroon ang mga nakuha naming bangkay.
Humahalo na sa ulang tumatama sa mukha ko ang aking luha. Ang mga tauhan ko impit ding umiiyak habang kinukuha ang mga bangkay. Talagang napakasakit sa kalooban ang makita ang ganitong tanawin. Kahit pala gaano kabigat at kahirap ang training natin, manghihina tayo at mapapaya kapag ganitong sitwasyon, di ba, sir? Tama ka. Kawawa ang mga bata. Marami pa sana silang magagandang pangarap pero binawi na agad yun sa kanila ng bagyong ito. Pero siguro ay hanggang dito na lang talaga ang kapalarang nakalaan para sa kanila. Itong ulo ng kawawang matanda kinuha ko na rin. Kasing edad siya ng lola ko. Talaga hindi ko mapigilan mapayak, sir. Talaga naawa ako sa kanya. Oo. Talagang ang hirap tanggapin ng ganitong sitwasyon. Tayo nga, talagang nadudurog ang puso. Ano pa kaya ang mga mahal nila sa buhay kapag nakita na sila? Sige na. Nandun sa bandang kanan ng tent na yun, ang katawan niya. Ipatong mo na lang sa kanya ang ulo niya. Yes, sir. Mahabang oras pa ang lumipas ay unti-unti nang humupa ang malakas na ulan. Naging madalang na rin ang pagkulog at pagkidlat. Kaya mas napabilis ang pag-recover namin ng mga bangkay sa mga bahay na nasa tabing ilog. Medyo nahirapan lang kami sa mga inaanod na dahil sa baha. Kinailangan pang gumamit ng mga bangka para makuha ang mga yun. Nabilang mo na ba? At nailista ang lahat ng mga nakuha nating bangkay? Bata at matanda? Yes, sir. Yun nga lang, yung iba tiyak na mahihirapan ang kanilang mga kamag-anak na makilala. Lalo na yung mga nasirang mukha dahil sa pagtama sa mga bato sa ilog. Mabuti naman kung ganon. Para sa report na gagawin natin. At siya nga pala, pag dumating ang mga army trucks, nakahakot, ikaw na din ang mag-asikaso kung saang mga morgue dadalhin ng mga yan para alam ng mga relatives nila na magtatanong kung saang mga morgue dinala ha. Noted, sir. Mate, parang may problema tayo. Kung sa problema, mate, marami talaga dito. Oo, alam ko naman yun. Ang sinasabi kong problema, yun bang na-recover na natin tapos nawala pa? Ang gulo mo naman, mate. Anong na-recover na tapos nawala pa? Ano bang problemang sinasabi mo? Kasi kanina nung nagpagamot ako sa medic, nakita ko yung bangkay ng batang babae dun sa sulok ng tent Nag-iisa lang siya dun kasi puro matatanda pa yung na-recover ng team. Pero ngayon wala na siya dun. Bakit nawala? Baka naman mayroong naglipat. Isinama na siya sa ibang mga bangkay. Wala Hinanap ko na pero wala talaga dun. Tapos napansin ko yung tent sa mismong parte na yon na napunit. Maganda kasi yung bata kaya napansin ko kanina. Ikaw talaga, mate. Nahihiwagaan ako sa sinasabi mo. Check nga natin. Sumama nga kami ni Corporal Gina Alegre sa lugar na sinasabi ni Sergeant Ruel Villaro. Kaagad ko ngang nakita ang napunit na tent. Parang hiniwa iyon ng matalim na bagay. Nang sumilip ako doon ay nakita kong may mga bakas ng paa sa putikan papunta sa kakahuyan. Kaagad na akong nagduda. Parang may kumuha sa bangkay ng bata. Dito dinukot at dinala doon sa kakahuyan. Hayan ang mga bakas ng paa sa putikan, no? Sundan natin, mate. Baka baliwang gumawa niyan. Patay na yung bata Gagawan pa ng kahalayan. Oo nga, di na naawa sa bata. Tayo na. Sundan natin ang bakas ng mga paa niya. Baka maabutan pa natin siya. Mabawi natin yung bata. Parang hindi lang ito nag-iisa, mate Sa parting ito ng putikan, marami ng mga bakas Oh, mate. Kaya humanda ka. Baka armado ang mga yan. Maingat nga naming sinundan ng mga bakas hanggang sa makapasok kami sa kakahuyan. Naputol ang mga bakas sa harapan ng malaking puno ng balete. Nang tumingin kami sa paligid ay wala na ang mga bakas ng paa. Kaya nagtataka kami hanggang sa mapalingon ako sa itaas ng puno. Hanggang dito na lang ang mga bakas. Saan na nagpunta yun? Sir, nandito lang yan sa paligid. May putik sa puno pa itaas. Mukhang tama ka nga.
Mataas at makapal ang puno na to. Nasalantaman ng bagyo ang mga sanga ay pwede pa ring pagtaguan kasi makapal ang dahon at mga ugat. Positive nga, sir! Hayon siya sa taas ng puno't kinakain niya yung bata! Diyos ko, normal pa bang taong kumakain ng kapwa-tao? Hindi normal na tao yan. Humanda kayo kasi nakita niya na tayo. Bumaba ka dyan, buwangga! Baba! Mate! Bigyan mo ng warning shot! Mukhang nawawala na sa sarili ang lalaki yan! Nagpaputok si Sergeant Ruel Vilaro. Tumama ang bala sa sanga ng puno kung saan nakaupo ang lalaki na parang nawawala sa sarili. Parang nainisyon at binitiwan ang bangkay ng batang babae. Nahulog sa lupa ang bangkay ng bata. Nakita namin na putol na ang dalawang braso ng bata. Nakain na niya. Kaagad na nilapitan ni Corporal Gina Alegre ang bangkay para sa nabuhatin pero tumalon ang lalaking nasa ibabaw ng puno at bumagsak din sa harapan ng bangkay. Umangil yun at lumabas ang matatalim na pangil. Korporal! Lumayo ka sa kanya! Sabi ko na nga ba tama ako, di ba? Hindi siya normal na tao, aswang siya! Kung ganun, tapusin na natin yan bago pa niya masaktan ng kahit na sino sa atin! Mate! May isa pang aswang! Ayan na siya! Pababa sa kabilang puno! Tawa ka! Hindi lang siya nag-iisa! Mababakas ang sobrang galit ng babaeng aswang habang gumagapang siya pababa ng puno. Wala kaming pagpipilian kung hindi ang paputukan din siya. Pero hindi siya tinamaan. Paano ay tumalon siya sa kabilang puno? Para siyang unggoy na nagpalipat-lipat sa mga puno para tumakas nang makita niya ang iba pang mga sundalong paparating. Narinig kasi ng mga yon ang malalakas na putok ng baril. Nakita pa nila ang aswang na nasa ibabaw ng puno. Ayun ang aswang! Men! Habulin niyo! Sir, salamat ha! Buti na lang nasa pulmo agad ang aswang na to. Kung hindi pakakatulad na rin ako ng batang to. Dapat alerto ka sa lahat ng pagkakataon. Lalo na at nasa laban ka. Huwag kang basta magtitiwala sa kalaban. Yes, sir. Tatandaan ko yan. Salamat uli sa pagliligtas mo. Sige na. Bumalik na tayo sa tent. Pabayaan mo ng ibang sundalo ang bumuhat sa batang yan. Oo nga naman, Korporal. Pabayaan mo na sa kanila yan. Tsaka itong aswang. Teka. Bihira. Nasaan na naman ang halimaw na yun? Nandyan lang, di ba? Oo, nandito nga lang bangkay niya. Palingon lang tayo sa mga sundalong humabol doon sa isa. Nawala na ulit siya. Kung ganun, ay maaaring buhay pa siya. O kaya naman ay mayroon pa silang ibang kasama na kumuha sa bangkay niya. Kailangan nating mag-ingat dahil mapanganib pala sa lugar na to. Oo nga, mate. Nakakatakot ang mga ganitong aswang. Hindi lang puso at atay ang kinakain kundi pati ang katawan ng biktima. Oo nga, mate. Kakaibang aswang ang mga yan. At saka, ang bilis kumilos ng babaeng nakatakas. Parang unggoy na nagpapalipat-lipat ng mga puno. Maswerte lang pala't natamaan mo yung aswang na kakagat sana sa akin, sir. Masyado rin siya nagtiwala na may iilagan yung mga bala mo. Hindi na ako kumibo pero muli akong tumingala sa mga puno para matiyak na wala ng mga aswang na nagtatago roon. Nang muling umihip ang malakas na hangin ay muling gumalaw ang mga sanga ng punong kahoy. Muling bumuhos ang malakas na ulan. Di nagtagal ay bumalik ang aking mga tauhan at sinabi sa akin na nakatakas ang babaeng aswang. Sige na, ituloy na natin ang ginagawa natin para matapos na tayo dito at makalipat na tayo sa ibang baryo. Masyado talagang maraming naperwisyo sa bagyong ito. Oo nga, mate. Kailangan makaalis na tayo dito. Mas mahirap kapag inabot pa tayo ng gabi dito. Wala tayong magagawa kung abutin pa tayo ng dilim dito, mate. Basta maging alerto na lang tayong lahat. Lalo pa ngayon na alam natin na sa lugar pala na to ay mayroong ganyang mga klase ng aswang. Para sila mga kanibal. Mga taong kumakain ng patay na tao. Oo, tama ka. Pareho silang kumakain ng tao. Pero mas nakakalamang ang mga aswang na to. Kasi tingnan mo naman ang mga kakayahan nila. Ang bibilis kumilos, di ba? Hindi nga natin nalaman kung totoo bang namatay yung nabaril ko o kinuha lang ng kanyang mga kasama. Oo, mate. Talagang mas mahirap kalaban ng mga aswang na kagaya nila. Tsak naabutin tayo ng dilim dito. Kaya kailangan nating magplano ng mga gagawin, mate. Umili ka sa mga tauhan natin ng 5 sundalo na magbabantay sa paligid. Yun lang ang gagawin nila.
para makasiguro tayong wala nang mawawala sa mga bangkay na na-recover natin eh. Tama ka, mate. Yung the rest, patuloy na tutulong sa pagkuha ng mga bangkay sa ilog at sa mga nasirang bahay. Nagpatuloy pa ang aming search and rescue operation. Ginalugad namin ang mga bahay na nasira ng bagyo hanggang sa mayroon na kaming mailigtas na mga buhay. Pero sugatan ng mga yon. Kagad silang dinala sa tent at ginamot ng mga doktor at medic na naroon. Di nagtagal ay mayroon na ding mga army truck na dumating. Isinakay na doon ang mga bangkay na na-recover para dalhin sa mga morgue. Hanggang sa lumipas ang mahabang oras. Malapit nang kumalat ang dilim, mate. Yung mga tao natin, nakaposisyon na ba? Oo, mate. Na-briefing ko na silang lahat kaya alam na nila ang delikadong sitwasyon kapag gabi na dito. Sir, umalis na yung isang truck na naghahakot sa mga bangkay. Nasa listahan ko na din kung saang morgue nila dadalhin. Para kung may maghanap, maituturo natin kung saan nila pwedeng sundan ang mga mahal nila sa buhay na namatay. Good job, Corporal. Naalala ko pala, sir. Kumakalat ng dilim. Di na kaya bumalik ang mga aswang na yon? Hindi tayo sigurado. Dahil sa bagyo, ay maraming namatay at tsak na gutom na rin ang mga aswang na yan. Kaya ninanakaw na lang nila ang mga bangkay. Kaya naglagay na kami ng mga bantay sa paligid. Mabuti naman kung ganon. Sana lang, wag na silang bumalik dito. Sa palagay ko naman, hindi na sila babalik. Kasi alam nila na armado ang mga sundalong nandito. Habang dumidilim ay nagpatuloy ang aming operasyon. Nang bumalik ang army truck na naghahakot sa mga bangkay ay sinabi sa akin na mayroong mga nawawalang bangkay. Hindi tugma sa bilang na sinabi ni Corporal Gina Alegre nang ibaba na ang mga iyon sa mga morgue. Ano daw ang problema, mate? Hindi raw nagtutugma yung bilang ng mga bangkay na ibinaba nila sa mga morgue. Sa listang ibinigay ni Corporal Gina, kulang daw ng 3. Paano nangyari yun, sir? Yung mismong mga sundalong naghatid doon ang nagbibilang habang isinasakay sa truck ang mga bangkay. Yun nga din ang ipinagtataka nila. Nang umalis sila dito, ay kumpleto naman ang bilang ng mga yon. Nang ibaba na daw nila, ay kulang na. Mate, sa tingin ko lang mukhang merong milagrong nangyayari habang nasa biyahe. Yun nga din ang iniisip ko, mate. Kasi imposible naman na mahulog yun sa army truck. Naisip ko na baka may kumuha sa mga bangkay. Naiisip mo bang naisip ko, mate? Oo naman, mate. Alam mo naman na halos magkarugtong na mga bituka at pag-iisip natin. Sa susunod na hakot, sundan natin para malaman natin kung ano ang nangyayari. Sumang-ayon naman si Sergeant Ruel Vilaro sa mga plano ko. Kaya nang umalis na ang isang army truck na magdadala sa mga morgue sa bayan ay palihim naming sinundan yun gamit ang isang pick-up kasama ang ilan sa aming mga tauhan. Nadaanan namin ang mga baryong nasa lantari ng malakas na bagyo. Sa ibabaw ng pick-up kami pumuesto para makita namin kung ano ang mangyayari sa truck na sinusundan namin. Sobra talagang lakas ng bagyo, mate? Tingnan mo ang mga baryong nadaanan natin. Ang daming nasalanta. Oo nga. Hindi pa natatapos ang problema natin sa search and rescue. Meron na naman. Kagaya nitong mga nawawalang bangkay. Oo nga. Kung hindi natin sila makikita, talagang makakasama sila sa mga maire-report na nawawala. Tama ka. Ganun talaga ang mangyayari doon. Hanggang sa mapadaan na ang army truck sa lugar na puro kakahuyan at mga puno ng saging. Pero mayroon pa ring mga nasirang bahay sa paligid. Nagulat kami nang mula sa kung saan ay mayroong 2 aswang na tumalon sa ibabaw ng truck. Kagad na binuhat ng mga iyon ang 2 bangkay at inihulog sa lupa, saka tumalon sa truck. Pero bago pa nila mabuhat at maitakas ang mga bangkay ay natutukan na namin sila. Tama nga hinala namin. Dito nyo ginagawang pagnanakaw. Wala talaga kayong konsensya. Naging malagim na ang naging kamatayan nila. Tapos kukunin nyo pa. Kawawa naman ang mga pamilya nilang naghahanap sa kanila. Halimaw ang mga yan. Wala silang iniisip kung hindi ang kanilang mga sarili. Ang kumakalam ng sikmura nila ang sinusunod nila. Men! Open fire! Pambihira naman. Kitang-kita ko na sa pool sila. Bumagsak lang pero bumangon kaagad at nakatakbo.
Dahil hindi sila basta-basta namamatay sa mga bala natin, mate. Masusugatan lang sila pero hindi sila mamamatay. Dapat pala sa susunod, alamin natin kung anong sandata na pwedeng pumatay sa mga kagaya nila. Umaalulong ang aso, mate. Nakakakilabot. Naririnig mo ba? Oo. Mukhang tagilid tayo sa lugar na ito. Men! Kunin niyo mga bangkay at umalis na tayo rito. Delikado kung mayroon pang kasama mga yon. Mahihirapan tayong harapin sila. Mabilis ang naging kilos ng aming mga tauhan. Kagad na naisampa ang mga bangkay sa pickup. Nagmaniobra at saka kami umalis sa lugar na yon. Habang palayo kami ay nakita ko ang isang lalaki na tumayo sa gitna ng kalsada. Di nagtagal ay dumami na sila. Lumabas sa magkabilang bahagi ng kalsada. Tiningnan lang kami. Tapos lahat sila ay tumingala at umalulong. Ang dami pala nila dun, mate. Lahat ba ng mga yun mga aswang? Parang ganun na nga, mate. Mabuti at nakalis na tayo kaagad. Tawagan mo yung mga kasama natin na naghatid sa mga bangkay sa morgue. Doon na sila magpaumaga. Pagsikat ng araw, saka na lang sila bumalik dito. Oo nga. Masyadong delikado. Baka sa galit nila, ang mga kasama natin ang mapagbalingan nila. Bukas ng umaga, operate natin ang lugar na yan. Oo, mate. Pagbaliwanag, may laban tayo sa kanila. Tapusin lang muna natin ang mga dapat tapusin dun sa site. Nang makabalik nga kami sa site ay niradyohan namin ang mga sundalong sakay ng army truck na maghintay na lang ng pagsikat ng araw bago bumalik sa site kung saan naroon kami. Mahigpit kaming nagbantay buong magdamag hanggang lumipas ang mahabang oras at marinig na namin ang tilaok ng mga manok. Tanda na malapit nang sumikat ang araw. Bumalik na ang dalawang army truck. Men, maghanda kayong lahat para sa isang labanan. May baryo tayong isa-search. Sila ang responsable sa pagkawala ng ilang mga bangkay na ihahatid sa mga morgue. May dalawang truck dito. Sa isa, isasakay ang mga bangkay na natitira dito at ang mga medic na babalik sa kampo. Sa isang truck naman ang lahat ng sasama sa operation. Men, move! Wala tayong dapat na maaksayang oras. Kailangan nating mabalikan ang baryong yon na nasa lantad din ng bagyo. Mabilis nga na kumilos ang lahat ng mga sundalong naroon. Naisakay na sa truck ang mga natitirang bangkay na na-recover namin pati ang mga ginamit naming tent. Sumakay na rin doon ang mga medic at kasamang doktor. Ang mga sundalo namang sasama sa amin sa operation ay sa isang truck. Kami naman ni na Sergeant Ruel Vilaro at Corporal Gina Alegre ay sa pickup. Sabay-sabay na kaming umalis sa lugar na yon. Nang mapadaan kami sa baryong gusto kong i-search ay nagpaiwan na ang isang truck ng sundalo kasama namin. Men, move faster! Search the whole area. Huliin niyo ang lahat na nandito. Okay, mate. Tara na! Sige, mate. Maliwanag ngayon. Makakaya natin silang sabayan. Sige! Body-body tayo! Sir, yes, sir! Sige, backup ako sa inyo, sir. Inisa-isa nga naming pinasok ang mga bahay doon na halos nasira na din dahil sa malakas na bagyong nagdaan. Pero kahit isang tao ay wala na kaming nakita roon. Parang ang lahat ay lumikas na rin doon. Pero nang pasukin namin ang isang bahay na naroon, natagpuan namin ang mga bangkay ng tao na nakabiti ng patiwarik. Maraming sugat sa kanilang mga katawan na parang kinagat. Positive, mate. Pugad nga ng mga aswang ang baryong ito na nasa lanta din ng malakas na bagyo. Pero nasa na kaya sila? Bakit wala na sila dito? Maaaring lumikas na sila kasi wala na ring mga tao sa katabing baryo nila. Halos lahat ay namatay dahil sa biglaang pagtaas ng tubig sa ilog. Pero pwede rin ngayon lang din sila umalis, sir. Nang makita nilang pagparada ng truck na sinasakyan natin. Pwedeng ganun nga. Check pa natin yung ibang mga bahay dito. Baka mayroon pa silang mga taong dinukot na dinala dito. Sir! Meron pa dito! Sige, nandyan na kami. Tayo na, mate. Mga baging langit. Sobra naman ang lupit nila. Ibinitin na nila ng patiwarik tapos kinain ang mga lamang loob. Kung hindi pa bumagyo at nasalanta ang lugar na to, hindi pa natin malalaman na pugad pala ito ng mga aswang.
Kung wala na sila dito, sana kaya sila lumipat? Delikado ang mga nilalang na kagaya nila. Kung talagang umalis na sila dito, delikado ang mga inosenteng tao. Tsak na kung saan-saan lang sila titira at magtatago. Ang hirap pa naman makilala ang isang tao kung aswang ba o hindi. Malalaman mo lang nakakaiba sila kapag inilabas na nila ang kanilang tunay na anyo. Dapat magkaroon tayo ng kaalaman laban sa mga aswang. Magpaturo tayo sa Lolo Carlito ko sa Abel. Sa palagay mo ba, matutulungan tayo ng lolo mo? Oo, sir. Kasi albularyo ang Lolo Carlito ko. Marami siyang alam sa mga ganyan. Hindi nga lang ako naniniwala nun sa mga kwento niya kasi nga, hindi pa ako nakakita ng aswang. Pero ngayon, naniniwala na ako na meron ng ganyan mga nilalang. Sige, maganda yung naisip mo. Kasi habang nandito tayo nakadistino, hindi talaga maiiwasan na makainkwentro tayo ng mga aswang. Lalo pa nga, at umalis na sila dito dahil nasalanta na ang pugad nila. Tama ka, mate. Tsak nahahanap ng bagong pugad ang mga yan. Hindi na sila babalik dito dahil may nakaalam na ng pugad nila. Matapos nga naming ma-search ang buong lugar at maibaba na ang mga bangkay na nakabitin sa loob ng mga bahay, isinakay namin sa army truck at umalis na kami. Matapos na maidaan sa morgue ang mga bangkay ay bumalik na kami sa military camp at gumawa ako ng report. Matapos nyo ay nagpaalam kami sa aming commanding officer. Sumama kami kay Corporal Gina Alegre sa lugar nila. Doon ko nakilala si Lolo Carlito. Lolo Carlito, meron kaming kailangan sa'yo, kaya kami nandito ng aking mga opisyal. Sana matulungan mo kami. Basta makakaya ko, handa akong tumulong sa inyo. Lolo Carlito, sa katatapos lang namin na misyon, ay naka-encounter kami ng mga aswang na ang gustong kinakain ay ang mga patay na tao. Mayroon silang mga bangkay na ninakaw sa aming site at sa mga truck na naghahatid ng mga bangkay sa morgue. Ang tawag sa ganyang uri ng aswang ay mga balbal. Talagang mga patay na tao ang gusto nilang kinakain. Ugali talaga nila ang nakahawi ng bangkay dahil dun sila nasisiyahan. Minsan nga nakaburol na ang bangkay at maraming taong nagbabantay ay nagagawa pa rin nilang nakawin yon at palitan ng puno ng saging. Kung ganun, Lolo Carlito, paano malalaman na napalitan na ng puno ng saging ang katawan na nasa kabao? Kung duda ka talaga na baka puno na yun ng saging, ay budburan mo ng asin at tsakong lalabas na ang tunay na anyo yun. Isang bagay pa pala, iwasan nyo na makagat kayo ng balbal dahil malakas ang kamandag nila. Magiging balbal din kayo. Lolo Carlito, paano patahin ang aswang na balbal? At paano malalaman kung nandyan na sila sa paligid? Mapapatay nyo sila basta sa ulo ang tama. Pwede rin gamitin ang mga patalim at itak na ibinabad sa lason para kapag tinabaan sila ay tsak nakakalat ng lason sa katawan. Ang mga balbal ay mababaho, lalo na ang hininga nila dahil puro patay ang kinakain nila. Amoy nabubulok na bangkay, kaya madali nyo silang makikilala. Maraming salamat sa mga kaalaman na itinuro nyo, Lolo Carlito. Ngayon, alam na namin kung paano sila malalabanan. Lolo Carlito, salamat ha. Ang galing mo talaga. Ayos lang yun na po. Basta sa pinakamamahal mong Sergeant Abel Ligaspi, handa akong tumulong. Hala, Lolo Carlito naman binisto pa ako. Hindi pa nga niya alam Napatawa ng malakas si Lolo Carlito. Napatingin sa akin at saka kumindat tapos ay iniwanan na kami. Kaya naman napatawa na lang din ako habang nakatingin kay Corporal Gina Alegre. Paano ay namumula siya at hindi na makatingin ng diretso sa akin. Napansin ko na panay ang kiskis niya sa kanyang palad at paminsan-minsan ay kakamot sa batok. Meron akong nalaman, hindi ko sasabihin, pero pag ako'y pinilit, sasabihin ko rin. Sir Joke naman lang. Sir naman. Pasensya ka na sa Lolo Carlito ko, Sir Abel ha. Minsan talaga mahirap magkwento sa mga matatanda. May pagkakataon talaga ilalaglag ka. Ayos lang yan. Hindi naman masamang humanga at magmahal.
Maganda ka naman at dalaga pa. Kaya lang, Kaya lang ay ano, sir? Meron ng nobya si Sir Abel mo. Malapit na silang ikasal ni Daisy. Ganun ba? Ikaw talaga, Sir Abel, masyado kang malihim ha. Kung alam ko lang sana, hindi na nahulog ang loob ko sa'yo. pasensya ka na, Corporal ah. Ngayon ko lang din naisip na kaya ka pala palaging nasa tabi ko. Palagi mo akong inaalagaan kahit saan tayo makarating. Kaya pala. Pero sorry kung naging manhid ako. Pero mabait kang babae at maganda. Makakatagpo ka din ng lalaking mamahalin ka. Oo nga naman, Corporal Gina. Kagaya ko. Pinata pa at walang nobya. Naku sir, hindi tayo talo. Kung ayaw sa akin ni Sir Abel, magpapakatandang dalaga na lang ako. Aray ko naman. Sakit naman nun. Basta agad ako. Prangkaan na to sir ha. Kasi binisto na ako ni Lolo Carlito ko eh. Oo na. Alam ko naman na mula pa noon talaga, kapatid lang ang turing mo sa akin. Iba kasi ang kilos mo kapag kaibigan kong kaharap mo eh. Oo nga sir. Pasensya na. Nagkatawanan kaming tatlo. Nagpaalam kami kay Lolo Carlito at bumalik na kami sa kampo. Isang linggo ang matuling lumipas at nakatanggap ako ng masamang balita. Namatay ang pinsan kong babae, kaya kaagad akong nagpaalam sa aming commanding officer ng 7 araw na bakasyon. Kaagad naman akong pinayagan kaya nagbiyahe na ako pauwi sa aming baryo. Mabuti naman at nakauwi ka. Akala ko'y ililibing ng pinsan mo na hindi mo nasisilip. Anong nangyari kay Mildred, inay? Bakit biglaan naman yata ang pagkamatay niya? Lahat nga kami nabigla nang magkaroon siya ng sakit. Akala namin ay simpleng lagnat lang. Hindi pala. Ilang araw lang ay namatay na siya. Mamaya na ako magpapahinga, inay. Gusto kong makita ang bangkay ng pinsan ko. O siya, sige, halika. Sasabahan na kita para makita ka rin ang tsakaridad mo. Hindi naman masyadong malayo ang bahay ni Tia Caridad sa aming bahay kaya madali lang kaming nakarating doon. Nakita ko na maraming tao sa labas ng bahay nila. Narinig ko ang bulungan ng mga tao nang ako ay makita nila. Nang bumungad ako sa pintuan ng bahay ni Tia Caridad ay nakita ko na agad ang aking tiyahin. Kaagad akong nagmano tapos ay sinilip ko ang kabaong ng pinsan ko. Wala na, pinsan mo at kaibigan mo ding matalik, Abel. Bakit naman nakakabigla siyang Caridad? Bakit namatay si Mildred? Nagkasakit siya. Hindi niya pinapansin kasi simpleng lagnat lang daw. Kayang-kaya niya yun kasi malakas nga ang katawan niya. Tapos isang umaga, napasok ko ang kwarto niya. Wala na siyang hininga. Pero Chang, bakit parang biglang nagbago ang mukha ni Mildred? Bakit parang tumanda naman siya kaagad? Nagtataka nga din ako eh. Bakit ganyan ang itsura niya matapos siyang maimbalsa mo at dalhin dito ng mga tauhan ng morgue? Anong morgue bang nag-asikaso sa kanya, Tia Caridad? Yung morgue sa bayan, pag-aari ni Maberto. Oo, kuya. Yung mga tauhan niya, puro mababaho. Parang nabubulok na bangkay ang amoy nila. Totoo bang sinasabi mo, Eloy? Oo, Kuya Abel. Nung dinala nila dito yung kabaong ni Ate Mildred, naamoy ko talaga sila ang baho nila. Pati yung mga kuko nila. Ang haba, ang dudumi pa. Tia Caridad, mayroon pa kayong asin dito? Abay, meron. Ano bang gagawin mo sa asin? Pahingi po ng asin, Tia Caridad. Mayroon lang akong gustong tiyakin. Eloy, kunin mo ang garapon ng asin sa kusina. Dalian mo. Mabilis na nagpunta sa kusina si Eloy at kinuha ang garapon ng asin. Nang bumalik ay inabot sa akin ang garapon. Nagpatulong ako sa ilang kalalakihan doon na alisin ang takip ng kabaong ni Mildred. Matapos niyo ay nilagyan ko ng asin ang parteng dibdib ng bangkay ng pinsan ko. Laking gulat naming lahat nang maglaho ang bangkay ni Mildred. Bakit naging puno ng saging ang nasa kabaong? Oo nga. Ipinalot sa puno ng saging ang damit ni Mildred. Ano
Anong nangyari, Abel? Bakit naging ganyan na siya? Nabiktima siya ng mga aswang na balbal. Inay, Tia Caridad, pinalitan nila ng puno ng saging si Mildred para hindi niyo mahalata na wala na si Mildred. Aswang na balbal bang sinabi mo, Abel? Opo, Inay. Nasalanta kasi ng malakas na bagyo ang pugad nila. Tapos natuklasan namin yun. Kaya umalis na sila roon at kumalat na kung saan-saan. Maaaring may mga balbal na nagpugad dito sa bayan natin. Kung gano'n, ano na ang ginawa nila sa aking anak? Kinain na ba nila si Mildred? Tama kayo, Tia Caridad. Maaring nakain na siya. Pero huwag kayong mag-alala. Hindi ako babalik sa kampo hanggat hindi ko na igaganti ang pinsan ko sa mga balbal na yun. Alam ko na kung paano sila labanan. Kumukulo ang dugo ko sa galit nang ako'y umuwi sa amin, Sir Jupiter. Kinuha ko agad ang aking baril sa aking bag. Inilabas ko rin ang mahabang patalim na palagi kong dinadala kapag mayroon kaming misyon. Nagpunta ako sa likuran ng aming bahay at kinuha ang nakasabit na lason doon na ginagamit panlason sa peste ng palayan. Ibinabad ko doon ang aking patalim matapos kong pagbagahin sa apoy. Dumating ka na pala. Oo, kadarating ko lang kanina. Pasensya ka na. May aasikasuhin muna ako. Aalis ka ulit? Kahit hindi pa tayo nagkakausap ng matagal. Ilang buwan ka sa kampo. Matagal akong naghintay sa'yo. Pero ngayon parang baliwala na ako. Hindi naman sa ganun, Daisy. May lalakarin lang ako. Babalik din ako dito. 3 araw ang hiningi kong bakasyon. Kaya marami pa tayong pagkakataon para makapag-usap. Alis na muna ako. Gusto kong samantalahin na maliwanag pa. Saan ka ba pupunta? Babalik ako. Huwag kang mag-alala. Tuluyan ko nang iniwanan si Daisy. Sumakay ako sa aking motorsiklo na nakaparada lang sa gilid ng aming bahay. Dire-diretso akong nagpunta sa morgue ni Mamerto. Sinadya kong sa likod ako dumaan. Maingat akong nakapasok sa loob ng morgue. Nang pagkakataong yun ay abala ang 5 tauhan ni Mamerto. Nakita ko na mayroon na naman silang inilalagay na puno ng saging na may nakabalot na damit sa kabaong. Pinagpalit na naman nila sa tunay na katawan ng bangkay. Tapos ay sinimulan nilang kainin ang bangkay. Tama nga ang sinabi ni Eloy. Umaalingaso sa baho ang mga amoy nyo. Dahil mga balbal nga kayo. Ano mong nalaman ang tungkol sa amin? Sa palagay ko ay kayo ang mga balbal na umalis sa pugad nyo nang masalanta kayo ng bagyo. Dito pala kayo naglungga. Talagang tuso kayo. Hindi nga kayo magugutom dahil walang maghihinala na pinapalitan nyo ng puno ng saging ang mga bangkay na ibinabalik nyo sa mga kamag-anak nila. Tama. Natatanda na kita. Ikaw din yung sundalo na nakabaril sa ilan sa aking mga tauhan nung nasa kabilang bayan pa kami. Ganon din ang gagawin ko sa inyo kapag hindi nyo ibinalik ang bangkay ng pinsan kong si Mildred. Kung ilang araw na siyang namatay, sa palagay mo ba ay buo pa ang bangkay niya? Tsak na kahit bungo niya ay wala ng laman. Kung ganon, ay tatapusin ko kayong lahat. Ang lakas ng lobo na pumasok sa aming lungga. Hindi ka na makakalabas pa dito ng buhay. Tapusin niyo ang hangal na yan! Kayong lahat! Kayo ang tatapusin ko! Kaagad kong pinaputukan ang unang balbal na aswang na sumugod sa akin. Tumama ang bala ko sa pagitan ng kanyang mga mata. Halos mawasak ang ulo niya sa bala ng kalibre 45 na tumama doon. Ikinagulat yun ng iba pero sa halip na umatras ay sumugod pa ang mga yun. Umaangil sila sa galit pero dahil alam ko na kung paano sila lalabanan ay pinaputukan ko sila ng sunod-sunod. Sige! Lumapit kayo sa inyong kamatayan! Mga salot kayo! Mag-iingat kayo sa kanya! Alam niya kung saan tayo pupunterihin! Tama ka dyan! Kaya iisa-isahin ko kayo lahat! Sugurin niyo ang hangal na yan! Pero mag-iingat kayo! Alam kong hindi sapat sa inyo ang bala lang. Gusto kong matiyak na hindi na kayo mabubuhay pa! 2 pa lang ang namapatay mo sa amin. Kaya huwag kang mayabang. Huwag mong ipagyabang ang patalim na yan. Ano pang hinihintay niyo?
Gamitin niyo ang lakas at bilis para tapusin ang hangal na yan! Huwag mong mamaliitin ang hawak kong patalim. Kapag tinamaan ka nito, malalaman mo kung paano ka mamamatay! Kumilos nga ng mabilis ang 3 tauhan ni Mamerto. Hindi ko alam kung sino ang unang susugod sa kanila. Nang paputukin ko ang baril ay wala akong tinamaan sa kanila. Parang nababasa na nila ang aking mga kilos kaya umatras ako sa sulok. Sumandal ako doon. Biglang tumawa si Mamerto na nasa di kalayuan lang. Wala ka ng kawala ngayon! Nasukol ka na ng mga tauhan ko, hangal ka! Patayin niyo na ang hangal na yan! Tapos ay ibitin ang patiwarin! Bukas, pwede na natin siyang kainin! Masyado ka pang maaga para magdiwang. Hindi ka pa nakakasiguro ng tagumpay. Hindi ako pupunta dito kung wala akong plano. Kayo ang mga hangal! Alam ko na kapag nakapwesto ako dito, ay isa na lang direksyong panggagalingan nyo. Hindi na ako mahihirapang tamaan kayo. Huwag kayong gumagat sa pahay niya! Atras! Huli ka na, Mamerto! Kagaya mo ay puro inutil-te ng mga tauhan mo! Puro tapang lang meron kayo! Kulang sa diskarte! Kaya tikman nyo ang bala ng baril ko! Heto ba? Heto ang patalim ko! Hindi na nga nailagan ng 3 balbal ang aking mga bala. Sabay-sabay silang bumagsak sa harapan ko. Dahil tinamaan ng bala sa katawan, sinamantala ko yon para gamitin sa kanila ang patalim ko na mayroong lason. Napasigaw sa sakit ang mga yon habang kumakalat sa kanilang katawan ng lason. Ilang minuto lang ay bumubula ang mga bibig ng mga yon nang tuluyang bumagsak at mamatay. Yan ang bagay sa mga salot na kagaya nyo. Isang malagim na kamatayan. Isusunod na kita sa mga tauhan mo! Hangal ka talaga! Hindi pa ito ang uli nating pagkikita! Gagantihan kita! Tandaan mo yan! Hindi mo ako matatakasan, duwag! Bumalik ka at harapin mo ako! Tuluyan na ngang tumakas si Mamerto kaya hinanap ko sa loob ng punerarya ang bangkay ni Mildred. Inisa-isa ko ang mga bangkay na naroon hanggang sa makita ko ang isang malaking plastic drum. Binuksan ko yun. Kaagad kong naamoy ang nakakasulasok na amoy ng nabubulok na bangkay ni Mildred at ng isa pang bata na kasama niya sa loob ng drum. Halos bumaligtad ang sikmura ko nang lumabas ako ng punerarya. Nagsuka ako matapos ay naisipan kong puntahan ng kakilala kong may-ari ng punerarya. Sinamahan akong kunin si Mildred. Inimbal sa nila ang bangkay at iniuwi sa amin. Yan na bang pinsan mong si Mildred? Opo, inay. Nabawi ko na siya. Maraming salamat naman at nabawi mo pang pinsan mo, Abel. Mabuti na lang umuwi ka. Kung hindi namin malalaman na ang iniiyakan pala namin ay puno ng saging. Opo, Tia Caridad. Pero kagaya ng sinabi ko, mayroong mga aswang na balbal dito sa ating lugar. Mayroong nakatakas ng bawiin ko si Mildred, kaya kailangan na din natin siyang ilibing. Tsakin na malalim ang hukay para hindi na makuha ng mga balbal. Sige, ikaw na ang bahala kung anong dapat gawin. Basta ang mahalaga ay magkaroon ng katahimikan ng iyong pinsan. Opo. Alam kong matatahimik lang siya kung lahat ng balbal na gumawa ng masama sa kanya ang mapagbabayad ko. Hahanapin ko si Mamerto. Si Mamerto ba ay isang balbal din? Parang nangyari yun. Baka po nakagat siya ng balbal, kaya naging ganun na din siya. Ganun ang sinabi sa akin ng albularyong si Lolo Carlito. Nakakatakot naman pala sila. Ano na lang ang mangyayari sa ating lugar kung lahat na lang ng mga tao dito ay magiging kagaya nila? Naku po, huwag naman sana mangyari yon. Kaya nga, Tia Caridad, kailangan natin ng dobleng pag-iingat. Kapag nakaamoy kayo ng taong nangangamoy, nabubulok na bangkay, layuan nyo na sila. Siguradong balbal ang mga yon. Kahit araw ba ay nagagawa nilang gumana at mambiktima, ha Abel? Opo, inay.
Yun ang kaibahan ng mga balbal sa ibang mga aswang. Nakakagala sila at nakakapagnakaw ng mga bangkay kahit tirik ang araw. Napabuntong hininga na lang ang aking inay at si Tia Caridad. Nang sumunod na araw ay nagdesisyon na kami na ilibing na si Mildred. Sobrang lalim ang ginawang hukay. Nang mailagay na doon ang kabaong na ay kaagad na tinabunan, tapos ay nilagyan ng simento ang ibabaw ng puntod para siguradong hindi na mahuhukay ng sinumang balbal. Nag-uwian na ang mga tao pero nagbantay pa ako sa sementeryo para matiyak na matutuyo ang simento sa puntod ng pinsan ko. Bakit pasilip-silip ka pa dyan sa malayo? Bakit hindi ka pa lumapit dito sa akin? Baka kasi hindi ka pa handa na makipag-usap sa akin eh. Ano bang sinasabi mo dyan? Lumapit ka na nga dito sa akin. Bakit para kang natatakot? Abel, kasi may gusto kong sabihin sa'yo. Pero sana, huwag kang magagalit sa akin ha. Alam mo, naninibago na talaga ako sa'yo. Noong kadarating ko lang dito, nagpipilit ka na magkausap tayo. Ngayon naman na pwede na tayo mag-usap ng maayos, ay ayaw mo namang lumapit. Ano bang problema mo? Kinakabahan ka ba na hindi na matuloy ang ating kasal? Hindi naman sa ganon, Abel. Alam ko naman kung gaano mo ako kamahal eh. Kaya lang, ako ang merong problema. Anong problema, Daisy? Halika nga dito. O kung ayaw mo, ako na lang lalapit sa'yo. Naku, wag. Wag ka nang lumapit. Diyan ka na lang. Pumunta lang ako dito para sabihin sa'yo na umaatras na ako sa ating kasal. Ayoko nang magpakasal sa'yo. Naisip ko na hindi ako liligaya sa lalaking palaging malayo sa aking tabi. Pasensya na. Daisy, ano bang nangyayari sa'yo? Para mas malinaw sa'yo, ako na magpapaliwanag. Hindi na siya magpapakasal sa'yo dahil nagdesisyon siyang piliin ako. At sino ka naman? Daisy, sino ba yan? Ako si Reden. Ako lang naman ang gumamot sa kalungkutan niya habang wala ka dito. At saka mas marami akong pera kaysa sa'yo. Kaya kalimutan mo na si Daisy. Ako na ang bago niyang mahal. Ito nga yung sasabihin ko sa'yo nung bagong dating ka eh. Kaso lang hindi mo ako binigyan ng pagkakataon. Kasi masyado kang maraming ginagawa. Pagkatapos ng maraming taon na naging magkatipan tayo, ngayon nakahanda na ang lahat? Sa susunod na buwan ng kasal natin, Daisy, aatras ka? Patawad, Abel. Aalis na kami. At sana pare, huwag mo nang guluhin si Daisy. Igalang mo kung ano ang naging desisyon niya. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin ng pagkakataong ito, Sir Jupiter. Hindi ako makapaniwala na gagawin yon sa akin ni Daisy. Kinuyom ko na lang ang aking mga kamao. Nagtagis ang mga ngipin ko sa galit habang tinatanaw ko sila habang papalayo sa akin. Sobrang sama talaga ng loob ko. Nang makauwi ako sa amin ay kinuha ko ang aking motor at pinuntahan ko si Daisy sa bahay nila pero wala na siya doon. Dahilan para mawalan ako ng ganang bumalik sa trabaho. Araw-araw na akong lasing. Anak, saan ka na naman ba galing? Sa tindahan ay bumili lang ako ng alak. Ikaw na ngang nagsabi na delikado ang panahon ngayon kasi maraming balbal ang gumagala at nakarating dito sa ating bayan. Kung lasing ka at matsyempohan ka nila, anong magiging laban mo sa kanila? Baka mapatay ka pa nila. Mas mabuti ngayon eh. Para matapos na din tong paghihirap ng kalooban ko. Para makalimutan ko ang ginawang kataksilan ni Daisy. Mas masarap kung mamatay. Puro damdamin mo lang iniisip mo, sir. Paano naman ang damdamin ng inay mo kapag nawala ka? Gina, nandito ka pala. Kailan ka dumating? Kadarating ko lang, sir. 7 days lang kasi yung paalam mo sa kampo pero 10 araw na di ka pa bumabalik. Nalaman ko nga sa inay mong nangyari. Wala naman tayo sa kampo kaya Abel na lang itawag mo sa akin.
Babalik din naman ako doon. Pero tatapusin ko lang ang problema ko dito. Pero hindi matatapos ang problema kung puro pag-inom ng alak ang gagawin mo. Ang pinakamagandang gawin mo ay ang pagtanggap sa mga nangyari. Isipin mo na yung sigurong kapalaran, kaya kahit anong gawin natin, mangyayari kung anong kapalaran mo. Yan ang palagi mo sinasabi sa akin kapag nasa misyon tayo, di ba? Oo nga eh. Ang galing-galing kong magpayo pero kapag sa akin pala tumama, parang ang hirap gawin. Tandaan mo lang isang bagay. Kapag may umalis, may darating. Kapag may nagsara, sigurado may magbubukas. Kaya tanggapin mo ng sarado ng kabanata ng buhay mo para kay Daisy. At buksan mo para sa iba. Sana nga eh, ganun nga lang kadali. Gusto mo ba? Tulungan kita? Nakita ko ang matamis ng ngiti sa mga labi ni Gina. Kaya ngumiti na rin ako at di nagtagal ay napakamot sa aking ulo. Napailing ako at tiningnan ang bote ng alak na dala ko. Itatapon ko na sana kaya lang ay pinigilan ako ni Gina. Oh, wag mo na itapon yan. Inumin natin. Sasamahan kita dito. Pero ito na sana ang huling bote ha. Oo, sige. Halika, inumin natin. Pasok tayo sa bahay. Alam nyo, natutuwa ako sa inyong dalawa. Para lang kayong magkabarkada eh. Ang totoo po, 3 kami. Sigurado po susunod din dito sa Sergeant Ruel Villaro kapag hindi pa kami nakabalik ng kampo. Ay, oo. Kilala ko na din yung si Ruel. Kababata at kaibigan siya ni Abel. Nay, meron pa ba yung niluto niyong isda dyan? Ilagay niyo nga po dito at nang makain namin ni Gina. Abay, meron pa. Sandali lang at kukunin ko. Maganda din pala tong lugar nyo, no? Maganda nga sana kung walang napadpad na mga balbal. Sa ngayon kasi masyadong tahimik. Bihira ang mga taong nasa labas. Natatakot sa mga balbal. Di ba mga patay na tao lang naman ang kinakain nila? Oo, gano'n na nga pero pumapatay pa din sila ng mga tao. Lalo na kapag wala na silang manakaw na bangkay. Pero pababayaan muna nilang mabulok yun bago nila kainin. Talagang kakaibang lahi ng aswang mga balbal. Oo nga. At kung makagat ka naman nila, ay magiging balbal ka na rin. Yun ang dahilan. Kaya mga tao rito ay nagkukulong na lang sa mga bahay nila. Nabulabog ko yung morgue na dating pinagpugaran ng iba sa kanila. Pero nakatakas yun eh. At sa ngayon, hindi ko pa alam kung nasa na siya. Napabuntong hininga si Gina tapos ay tumayo siya sa bintana at tumingin sa labas. Noon niya nakita si Daisy na nakatayo sa tabi ng puno at nakatingin sa kanya. Kaagad niya akong tinawag. Pero nang sumilip na din ako sa bintana ay hindi ko na siya nakita. Sino nakita mo? Isang babae. Nakatayo siya dun sa punong yon, nakatingin sa akin. Tapos tinawag kita, bigla na lang siyang nawala. Anong itsura niya? Maganda siya. Mahaba ang buhok, lampas balikat eh. Kasing taas ko lang siya at medyo singkit ang mga mata. Si Daisy yun. Bakit nagpunta siya rito? Nagmamadali akong lumabas ng bahay at hinanap ko si Daisy. Pero hindi ko na siya nakita pa. Nang puntahan ko ang puno na sinasabi ni Gina, nakita ko roon ng silver na singsing na ibinigay ko kay Daisy noong magplano kaming magpakasal. Nakita mo ba yung babae? Yung Daisy na sinasabi mo? Hindi ko na siya inabutan pero isinabit niya dito sa putol na sanga ng puno na ito ang singsing na binigay ko sa kanya nung nagplano kaming magpakasal. Talagang tinapos niya na ang lahat. Ibig sabihin, talagang hindi niya na ako mahal. Kasi ganun na lang kadali para sa kanya ang gawin ng mga ganitong bagay. Tama ka. Kasi kung talagang mahal mong isang tao, hindi mo basta isusuko lang ng ganun kadali ang lahat. Kung meron ka namang dahilan, kaya mo ginagawa ang bagay na yan, ay dapat ipaliwanag mo pa din. Siguro ay ito na talaga ang gusto niya. Baka nga masaya na siya sa red din na yun. Tayo na sa loob.
Nang gabing yun, matutulog na sana ako nang maramdaman ko ang malakas na simoy ng hangin. Gumalaw ang mga puno sa paligid ng aming bahay, kasunod ng malalakas na tahol ng aming aso. Pero nang kalaunan ay narinig ko na parang natatakot na ang ungol ng aso ko. Naramdaman ko na mayroong mga papalapit na yabag sa paligid ng aming bahay at umalingasaw na ang mabahong amoy na parang nabubulok na karne. Gina, naamoy mo ba yan? Parang mayroong balbal sa paligid ng bahay. Oo nga. Mukhang ikaw ang target nila. Tama ka dyan. Mayroon kasi sa mga kalahi nila ang napatay ko. Kaya tsak na gustong makaganti ang mga yan. Kailangan mo bang mahaba mong baril, anak? Kukunin ko sa aparador. Ako na lang po, inay. Lumayo kayo sa bintana at sa dingding. Dito kayo sa upuan. Magtago kayo rito. Huwag kang mag-alala sa inay mo. Akong bahala sa kanya. Kinuha ko nga ang shotgun ko na nasa aparador. Nilagyan ko yun ng bala. Kaya nang umangat ang yero ng aming bahay, natiyak ko na mayroong balbal doon na gustong pumasok, kaya pinaputukan ko yun. Nasapol ko siya kaya kumalampag ang yero ng bahay namin nang magpagulong-gulong siya at mahulog. Nang makita ko naman ang kamay ng balbal na pilit binubuksan ang lock ng bintana namin, ay kaagad kong sinaksak ng patalim ko na may lason. Ano pang ginagawa niyo dyan? Pwede sa inyo lang pasukin ang bahay na yan at kunin si Abel. Sa tingin ko ay marami sila, Gina. Magtago na kayo ni inay sa basement ng bahay namin. Yang kinatatayuan mo na yan. Pintuan yan. Angatin mo lang. Meron ba kayong basement? Oo, nakalimutan mo na bang sundalo ako? Kaya nagpasadya ako ng mga ganyan para sa mga ganitong pagkakataon. Dalian nyo na, inay. Magtago na kayo. Makakalaban ako sa kanila kung alam kong ligtas kayo sa ibaba ng bahay natin. Tayo na po, Aling Leonora. Mag-iingat ka, anak. Patnubayan ka nawa ng ating Diyos. Nang makapasok nga si Nainay sa basement ay inayos ko ang pintuang sahig kaya walang sino man ang mag-iisip na pintuan yon. Nang sabay-sabay na sumalakay ang mga balbal ay pinaputukan ko sila. Puro sa ulo ang punteriya ko kaya bawat tamaan ng aking punglo ay bumabaligtad at namamatay. Nakikita ko na kinukuha naman sila ng kanilang mga kasamahan hanggang sa makita ko si Reden. Kaya pala nung nasa sementeryo tayo, ay nakaamoy ako ng mabaho na parang nabubulok na karne. Ikaw pala yun, Reden! Isa ka palang balbal! Tama ka! Isa nga akong balbal. Ako ang pinuno nila sa lugar na ito. Marami ka nang napatay sa mga tauhan ko. Oras na para bumawi naman kami. Kapag nawala ka, ay mapapanatag na ang loob ko. Magiging akin na rin ang tuluyan si Daisy. Napakamalas naman ni Daisy. Isang mabaho at nakakadiring aswang ang ipinalit niya sa akin. Nakakatawa. Hindi pala dapat ako malungkot kasi walang kwenta ang lalaking nakuha niya. Kampon pa ng kasamaan. Nakakadiri ba? Sige! Ihanda mo ang sarili mo! Hindi ka rin naman tatagal at mauubusan ka ng bala. Babagsak ka rin sa aking mga kamay! Papatayin kita ng dahan-dahan habang nakabitin ang patiwalik. Kapag namatay ka na at naagnas na, saka kita kakainin. Masisiyahan ako kapag ganoon. Pangarap mo lang yan! Hindi ako magpapahuli sa inyo ng buhay! Mamerto! Ito na ang pagkakataon mo para gumanti sa ngal na yan! Pasukin niyo siya! Armado siya, pinuno! Alam niya kung anong kahinaan natin! Gawin niyo kung ano ang iniutos ko! Maubusin din ang balayan! Mga kasama! Tayo na! Muling ang sumugo ng mga balbal. Mayroong pumwesto sa bubungan ng bahay. Mayroon sa pintuan. May nagpipilit pumasok sa bintana at sa kusina nga ay nakapasok na ang isang balbal. Nang sugurin ako ay kaagad kong pinaputukan. Nasapul yun at bumagsak. Pero dahil sa ginawa niyang daan ay nakapasok pa ang ibang kasamahan niya. Dahil doon ay naubos ang bala ng shotgun ko kaya ang kalibre 45 at patalim na hawak ko ang ginamit ko laban sa kanila. Nalinti ka na. Ubus na rin ang bala ko. Ngayong wala ka ng bala, wala ka na magagawa. Kung hindi ang lumaban ng mano-mano. Hindi ako natatakot sa inyo. Matapang ka talaga.
Sugurin niyo na siya! Pero huwag niyong papatayin. Ako ang magpaparusa sa kanya ng dahan-dahang kamatayan! Masusunod, pinuno! Lumaban nga ako ng mano-mano sa mga balbal na sumusugod sa akin gamit ko ang patalim na mayroong lason. Kaya bawat tamaan ng patalim ko ay nagugulat at kapag naramdaman na ang lason ay bumubula ang bibig at namamatay. Pero dahil marami nga sila, naubusan ako ng lakas ng sipain ako ni Mamerto sa tagiliran. Nabitiwan ko ang patalim. Bago pa ako makabawi ay binuhat na ako ni Mamerto at inihampas sa upuan, saka ako hinawakan ng mga tauhan nila. Sige! Patayin niyo na ako para matapos na to! Huwag kang magmadali! Darating tayo dyan. Doon ka namin papatayin ng unti-unti sa aming pugad. Parurusahan ka muna namin para makabawi sa ginawa mo sa aming mga kasama! Kung nahuli niyo na siya, ay umalis na tayo dito. Dinala ko ng mga balbal sa kanilang bagong pugad, ang malaking compound na dating paupahan. Matagal nang walang may-ari niyon kaya matagal nang abandonado. Pagdating doon ay pinasok nila ako sa malaking kwarto na parang bodega. Tinalian ang aking mga paa at kamay tapos ay ibinitin ako ng patiwarik. Bakit hindi mo pa ako patayin? Huwag mo na akong pahirapan pa! Mas masisiyahan ako kapag unti-unti kang mamamatay sa sobrang hirap ng katawan. Mas madaling mabulok kapag mamatay sa bugbog. Masarap kang kainin kapag ganon. Mamerto, simula na ang pagpapahirap sa kanya. Masusunod, pinuno! Ito na rin ang pagkakataon ko para makaganti sa'yo, hayop ka! Pinatay mo ang kapatid ko! Huwag mo lang akong bibigyan ng pagkakataon na mabuhay pa, Mamerto! Kasi papatayin din kita! Hindi na mangyayari yun! Kasi hawak na namin ang buhay mo! Tingnan mo! Ang hagupit ng ugat ng balete! Mawalang iya kayo! Anong pakiramdam nang ikaw naman ang nasa bingit ng kamatayan? Renan! Itigil mo yan! Huwag niyo na siyang saktan! At bakit ko naman ipatitigil ang pagpaparusa sa kanya? Ngayon pa lang kami nasisiyahan, di ba? Nangako ka sa akin na layuan ko lang si Abel. Hindi mo na siya pakikialaman. Sinunod kita kasi wala na akong pagpipilian. Isa na kasi akong balbal na kagaya ninyo. Daisy, isa ka na rin sa kanila? Oo, Abel. Itong dahilan. Kaya pinilit ko makipag-iwalay sa'yo. Kinagat ako ni Reden. Dahil gusto pala niya ako. Ginawa niya akong katulad nila. Pero kahit nasa aking kanay, si Abel pa rin ang laman ng puso at isipan mo. Kaya ako naiinis at sinira ang pangako ko sa'yo. Naisip ko kasi na kapag tuluyan na siyang mawala, ay makakalimutan mo na siya. Pakiusap, Reden. Pipilitin ko ng kalimutan at layuan si Abel basta't pakawalan mo na lang siya. Pabayaan mo na lang siyang mabuhay. Hindi maaari ang gusto mong mangyari, Daisy. Alam na niya ang kuta natin. Isang sundalo si Abel. Kapag nagkaroon niya ng pagkakataon, babalikan tayo. Kagaya ng ginawa nila sa pugad namin sa kabilang bayan na sinalanta ng malakas sa bagyo. Huwag ka nang magmakaawa sa kanya, Daisy. Walang halaga ang mga pakiusap mo sa mga halimaw na to. Sana lang, huwag dumating ang araw na hindi ka maging tulad nila. Wala na siyang magagawa, Pavel. Kauri na namin si Daisy. Lahat ng gagawin namin ay gagawin din niya. Kaya kapag mamatay ka at nabulok ang katawan mo, isa rin siya sa mga kakain sa'yo. Patawad, Abel. Sana'y wag mo akong kasuklaman. Sige na, Mamerto. Ipagpatuloy mo na pagpapahirap kay Abel. Natutuwa akong marinig ang mga daing niya, ang mga halingin niya. Lumayas ka na dyan, Daisy!
Nang umalis nga si Daisy ay pinagpatuloy ni Mamerto ang pagpapahirap sa akin. Kahit anong lakas ng hagupit ng ugat ng balete ay tumatama sa aking katawan ay pinipigilan kong dumaing dahil ayaw kong makitang nasisiyahan si Reden. Hanggang ang isang malakas na hampas ni Mamerto ay tumama sa aking mukha. Dahilan para mahilo ako at makatulog. Nang ako ay magising ay narinig ko na ang pagtilaok ng manok. Nakita kong nakahiga sa paligid ng bodega ang ilang balbal kasama si Mamerto. Kasunod yun ay ang malalakas na putok ng baril. Gumising kayo lahat! Sinasaraki tayo ng mga sundalo! Mga sundalo ba, Pinuno? Oo! Kaya kumilos na kayo lahat! Patayin niyo silang lahat! Anak lang, paano nilang naalaman ang kuta natin? Sinong naghudas? Malalaman din natin yan kapag natapos ang kaguluhan ito. Tayo na! Salubugin natin ang mga yan! Tapusin silang lahat! Nang makaalis ang mga balbal ay lumabas sa kanyang pinagtataguan si Daisy. Ibinaba niya ako mula sa pagkakabitin at inalis ang tali sa aking mga kamay. Nang inaalis ko na ang tali sa aking mga paa ay muling dumating si Reden. Sinasabi ko na nga ba? Tama nga ang iniisip ko. Ikaw talaga ang naghudas kaya nalaman ng mga sundalo ang kuta natin. Oo. Kagabi nang hindi mo ako pakinggan ay lihim akong umalis. Pinuntahan ko ang inay ni Abel. At sinabi sa kanila ng sundalong babae na kasama niya doon ang kalagayan ni Abel. Sinabi ko na rin ang lugar na ito. Oh! Isa kang traidor sa lahi ng mga balbal! Sayang lang ang pagmamahal ko sa iyo. Sayang! Ikaw ang unang sumira sa iyong pangako. Hindi masarap sa pakiramdam ang pagmamahal na pinilit lang. Kung ganon, ay talagang mas mahal mo pa talagang lalaki yan. Pwes, magsama kayo sa kamatayan! Hetong patali mo, Abel! Ipagtanggol mo ang sarili mo! Ako na ang haharap kay Reden! Nang susuguri na ako ni Reden ay sinalubong siya ni Daisy. Paano nga ay inaalis ko pa ang tali sa aking paa. Nakita kong mabangis nilang pag-aaway gamit ang matatalim nilang mga kuko at mga pangil. Nagkagatan sina Daisy at Reden sa kanilang mga leeg habang ang kanilang mga matutulis na kuko ay bumabaon sa kanilang mga katawan. Nang maghiwalay sila ay pareho na silang duguan kaya nang makatayo ako dinampot ko ang patalim at itinarak sa dibdib ni Reden. Nakakaingit ka, Bel. Ikaw ang minahal ni Daisy. Pero isinama mo siya sa iyong kamatayan. Sobra talaga ang sama mo, Reden. Huwag ka na magsalita, Daisy. Dadalhin kita sa ospital. Huwag na. Hindi ko na kaya. Paalam. Daisy. Mahal na mahal kita. Yun ang huling sinabi ni Daisy bago ipinikit ang mga mata at namatay. Kasabay niyang nalagutan ng hininga si Reden. Noon naman pumasok sa lugar na yun si Gina. Napaiyak siya nang lumapit sa akin. Yumakap. Alam mo ba, sobrang pag-aalala ko sa iyo nang makuha ka nila. Akala ko hindi na kita uling makikita. Alam mo ba yon? Ang sakit-sakit sa dibdib na isipin patay ka na. Tahan na. Nandito pa naman ako. Buhay pa at nakakausap mo. Mabuti na lang dumating kagabi si Daisy. Sinabi kong nasaan ka kaya kaagad akong tumawag kina Sergeant Roel Vilaro. Kaya kagabi pa, nagbiyaya na sila dito kasi alam nilang nasa peligro ka. Salamat naman kung ganun. Kaya pala nataranta mga balbal. Sinalakay ng mga sundalo ang lugar na to. Si Daisy, patay na ba siya? Oo. Napatay siya ng balbal na si Reden. Di nagtagal ay natapos ang labanan. Napatay din ni na Sergeant Roel Vilaro si Mamerto at ang iba naman ay tumakas na. Ang mga napatay na balbal ay unti-unting naging abo at nilipad ng hangin. Kasama na si Daisy.
Mate, dami mong pasa sa katawan ha. Mukhang kailangan ng mahabang pahinga. Oo nga, mate. Salamat sa tulong mo at ng tropa. Yang si Corporal Gina Alegre ang pasalamatan mo. Kagabi pa yan iyak ng iyak sa sobrang pag-aalala sa'yo. Dapat mo yung bayaran, mate. Oo naman, mate. Ayaw kong nakikitang iiyak pa siya. Kaya kapag magaling na ako naman ang magpapasaya sa kanya. Ayos! Congrats, Gina! Ako ang best man, ha? Hala, best man ka agad. Oo, kasalan agad kapag makalabas na ako ng ospital. Ilang buwan din akong nagpagaling sa ospital, Sir Jupiter. Nang lumabas ako ay naging malinaw na ang aming relasyon ni Gina. Makalipas ang ilang buwan ay nagpakasal kami. At yan po ang aking karanasang hindi makakalimutan. Asya nga pala, para sa mga nakarinig ng aking kwento, baka relate kayo dito at mayroon din kayong kakaibang karanasan. Share nyo na po dito. Pwede rin kayong mag-subscribe sa channel para palagi kayong updated sa mga bagong video na i-upload ng channel na ito.